Guys, so ngayon mag-unboxing ako ng iPhone 11. Bumili na rin ako ng mga accessories nito. Okay, so ito na siya. Purple yung pinili ko kasi talagang favorite ko yung color ng purple. Bale, ito, binili ko na rin to kasama nito yung USB niya. Bale, 2,000 siya. Yeah, so cute. Ang cute niya. So, girl na girl to. Bagay to sa mga babae talaga na ano. Ang cute niya. Purple. Yan. So, bali may kasama na siya nito. Yan. Ito lang yung kasama niya. Wala siyang adapter. Kaya bumili ako ng adapter. Ito. Itong kasama niya. Yan. So, bali ganito yung adapter niya, yan. Bali nakabukod siya eh, wala siyang kasamang adapter. Yan, okay. Bali itong old phone ko, ito yung iPhone 6s Plus. So, malaki lang ng konti itong iPhone 6s Plus dito sa iPhone 11. So, bali ang cute niya kasi makikita nyo yan. Yan, round siya. Yan. Yan. So, yung kulay niya talaga sobrang cute. I like the color. Papakita ko sa inyo mamaya yung nasa loob niya. So, ngayon, na-open ko na siya. So, isi-set up ko na siya. Sa English. Then, select your country region, Japan. Click start.